Dito po ay makakasama natin ang mga batikang negosyante, mga bagong nagnenegosyo at maging mga estudyante negosyante para makapag-inspire tayo ng mas marami nating kababayan na magsimula na rin ng kanilang sariling negosyo. Ang programang Usapang Business sa Radyo Pangasinan ay upang matulungan at gabayan na ang mga nais magsimula ng negosyo sa tamang paraan. Negosyo tips, mga kaalaman para sa mas maunlad na kabuhayan. Muli, ako po si Dennis Canegosyo Ferrer na nag-aanyaya sa inyo na samahan niyo po ako tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon dito po lamang sa DWJA 88.1 Radio sa bagong programang Usapang Business. Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Negosyong may pangarap, tagumpay ang hinaharap. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Baulan at makulimlim na araw ng Lunes. At samahan nyo kami sa loob ng isang oras at makakasama ho natin sa technical side si El Presidente Nixon Dacal. At ito ang makakasama nyo sa loob ng isang oras. Punto por punto kay Atong Remo. Papasduklay panahon. Maya may lay kulkulan, manlapo ed nasyonal, manlapo ed intiron mundo la. Walalaso ay tatawagan dalan parusala ed katuan. At samahan nyo kami sa loob ng isang oras dito sa programang Punto por Punto. At pupuntahan ho natin ang lahat ho ng mga nakaligtaan ho natin na mga balita
nung nawala ho tayo ng 2 linggo at humihingi ho ako ng paumanhin ho sa lahat ng mga sumaybay sa ating programa. At dahil nagkaroon ho tayo ng kunting karamdaman. At maraming salamat din sa ating may likha at ipagpatuloy pa rin natin ang ating serbisyo at para malaman ninyo kung ano na po ang mga kaganapan na nangyayari sa loob at labas ng bansa. At unahin muna natin ang katayuan, ang kasalukuyang sitwasyon ng Bagyong Luis. Oh, come on down, El Presidente! Magandang umaga sa ating lahat at mula na panahon dito sa Luzon dahil sa Bagyong Luis. At narito po ang ating update sa binabantay nating si Bagyong Luis. Inyong papansin na maulap na kalangitan at may mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon dahil sa Bagyong Luis. Si Bagyong Luis ay malapit po sa bandang east ng Central Luzon. Kasalukuyan nasa layo itong 130 kilometers east-southeast ng Kasiguran, Aurora. Napanatili ang lakas ng hangin ng bagyong nito na umaabot pa rin sa 55 kilometers per hour. Ngayon ay inaasahan natin ito ay magtatagal sa bandang east of Aurora, itong si Bagyong Luis. Yung namang southwest monsoon na habagat ay sa ngayon wala pa, pero inaasahan natin makakapekto ang habagat sa Palawan at western section ng Visayas ngayong araw. Samantala yung si Bagyong Dolphin, inyong papansin, napakalayo ito sa ating bansa, kaya walang direktang epekto sa ating panahon ngayon. Kasalukuyan ang layo ni Typhoon Dolphin ay nasa more than 2,800 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. Ang kanyang lakas ng hangin ay umabot sa 155 kilometers per hour. Inaasahan itong kikilos west-northwestward o generally westward sa bilis na 25 kilometers per hour. Ang kanyang forecast track nitong si Dolphin ay dadaan dito sa may bandang generally westward at dadaan sa may north ng northern boundary ng PAR. At maaari po sa Thursday o Friday, nandito na ang Bagyong Dolphin. Ang tanong kung ito ipapasok sa ating PER, sa ngayon, mababang tsansa, pero di natin sinasabi ang posibilidad na pumasok sa PER itong si Bagyong Dolphin. Pero dito muna tayo si Bagyong Luis. At ito ang ating forecast track ni Bagyong Luis. Ganun pa rin ang giging track niya, recurving ang Bagyong Luis. Pagdating ng Miyerkules, inaasahan natin na magiging low pressure area. Sabihin, hihina ang bagyo at magiging low pressure area pagdating ng Miyerkules, August 5. Inyong pansin, dito sa may Northern Luzon, may posibilidad na mag-downfall ang sentro ng Bagyong Luis mamayang gabi o bukas ng madaling araw. Balik po tayo sa satellite ni Bagyong Luis. Isa pang impormasyon na si Bagyong Luis ay tinatawag na naka-sheared. Sabihin ay yung upper part ng bagyo ay nasa bandang kalupaan na, pero yung lower part ng Bagyong Luis ay nandito. So bakit ng ganyan? Dahil malakas pong hangin sa paligid ng bagyo, kaya yung upper part ng bagyo ay nasa bandang kalupaan na, sa bandang Central Luzon, pero yung lower part ng bagyo ay nasa bandang karagatan east of Aurora. Ito na po yung mga lugar na sa ilalim ng wind signal number 1. Ito yung central at eastern portion ng Cagayan, Sabela, Quirino, eastern at southern portion ng Apayao, eastern portion ng Kalinga, eastern portion ng Mountain Province, eastern portion ng Ifugao, northern portion ng Aurora, Polillo Island, northern portion ng Camarines Norte. Ngayong araw may naasahan tayong malalakas na pag-ulan. Heavy to intense na pag-ulan ating maranasan sa La Union, Pangasinan, Zamboanga.
So ayan ho, dalawa ho ang bagyo na inaabangan ho natin, ang Luis at ang bagyong Dolphin. At dito naman sa lalawigan ng Pangasinan, hindi inaasahang direktang tatama sa ating lalawigan ang bagyong Luis. Ang forecast track ay patungo sa silangang Luzon, partikular sa bandang Isabela at mga kalapit na lugar. Gayunpaman, mararamdaman sa Pangasinan ang mga epekto nito sa pamamagitan ng malalakas na pag-ulan, pabugso-bugsong hangin at posibilidad ng pagbaha sa mababang lugar at pagguho ng lupa sa mga bulubunduking lugar. Dahil sa inaasahang pag-ulan dulot ng bagyong Luis at pinalalakas nitong habagat, pinapayuan ng lahat ng motorista na maging doble ingat sa pagmamaneho. Dahil kanina nung papunta ho tayo dito, marami pa rin hong mga tuso, mga king of the road na kung magpatakbo ng kanilang mga sasakyan kahit na matubig na yung kalsada, paspas pa ho ang mga to. At bawas-bawasan ang bilis at panatilihin ang ligtas na distansya sa mga sinusundang sasakyan. At itong advisory natin na ito, sana sa lahat ho ng mga nakikinig ng mga motorista ay magdaan-daan ho kayo ng pagpapatakbo. At siguradahing maayos ang inyong mga preno, mga ilaw, windshield, wipers at mga gulong bago kayo bumiyahe. Iwasang ding dumaan sa mga kalsadang baha ang tubig, lalo na kung hindi alam ang lalim nito. At siyempre kanina, nung papunta ho tayo dito sa ating istasyon, medyo naging zero visibility. Kaya gumamit ho ng mga headlights kapag malakas ang ulan upang maging malakas malinaw ang inyong sasakyan sa ibang motorista. At mag-ingat din sa madudulas na kalsada sa mga lugar na maaaring magkaroon ng pagbagsak ng puno, landslide o bigla ang pagbaha. Kung hindi naman mahalaga ang biyahe at masama ang panahon, mas mabuti pang ipagliban muna. At kung wala kayong ginagawa, magmadyong na lang kayo. Dahil ang kaligtasan ay mas mahalaga kaysa pagmamadali. Magmaneho ng responsable at manatiling nakaantabay sa mga opisyal na abiso ng Pag-asa at ng inyong lokal na pamahalaan. Yan! So ingat-ingat ho lahat ha. Dahil Punto por punto kay Atong Remo. dalawa pa ho ang inaabangan natin. Yan, padaanin muna natin ang bagyong Luis at abangan natin ang bagyong Dolphin kung anong mangyayari. Meron na ho tayong 19 minutos na nakalipas at magandang umaga pala kay Cap Justin Espino ng Barangay Poblacion East, Bautista, Pangasinan. At ganoon din, good morning kay Marlon Terceño, kay John Leo Arquines, Samuel Lin Arquines, dyan sa may Greasy Monkey Barangay, Minyan East, Santa Barbara, Pangasinan. Nakatutok ko sila sa ating programa ngayon.
At ganun din, speaking dyan sa barangay Minyan East, dyan din ang ating kumpadre na si Pare Felix Jose. Kasama rin si paring Marvin Kalma ng barangay Pinmaludpod. At gusto rin nating batiin ang pag-aniganing barangay kapitan dyan sa may barangay Minyan West na si Engineer Marlon Senense. Good morning din kay Poblacion Kapitan ng Villasis, si Manong Bots, former Vice Mayor ng Villas, Bayan ng Hunang Villasis, dyan ho sa Bayan ng Villasis, Kapitan Bots Season. At ganoon din ang kanyang buddy-buddy na si retired Army Colonel Jones Roderos. Ma-shoutout din, sabi ni yung staff ni Juan, yung staff ni anong pangalan nito? Si Tess. Yung si Tess diyan na staff ni board member Binse. Tess, meron bang session? At engineer, patugtugin mo nga pala yung happy birthday song. Nakalimutan ko sabihin sa iyo. At dahil gusto nating batiin kahit man lang sa pamamagitan ng isang paghandog ng isang awit sa dating alkalde ng Bugalyon, Pangasinan na si Rick Ordonya. At belated happy birthday. Nag-birthday ho siya kahapon. Hindi ho tayo nakapunta dahil medyo masama ho ang panahon. Punto por punto kay Atong Remo. At ganun din kay Regional Examiner columnist, Millionaire Club dyan sa may Robinson, Alex Tulaw. Por punto kay Atong Remo. So yan na lang ho ang pwede naming mairigalo sa lahat ho ng may kaarawan kahapon at saka ngayon. Isang awiting handog ho ng paborito DWJ 88.1 Radyo Pangasinan. At happy birthday ho sa lahat ng mga magdiriwang ng kanilang kaarawan itong buwan ng Agosto. Punto por punto kay Atong Remo. Kasama na rin ako. At medyo matagal pa, medyo 2 linggo pa bago tayo mag-birthday. At meron lang ho tayong pupuntuhan na nakatakaw pansin ho sa atin noong mga nakaraang linggo. Itong mga Doberman ng mga ilang politiko na halatado naman na sila ho ay mga utusan ng mga matataas ng opisyal ng lalawigan. Para saan? Para sirain ang katauhan, ang imahe ng kahit na sino man. Amantakin ho ninyo
7 taon na ho ang nakalipas, ngayon lang ho nila nilalabas at kinakalkal ang mga nakaraang serbisyo ng mga nakaraang administrasyon. Hinihikayat ho ng programang ito na wag ho kayong basta-bastang naniniwala sa mga inilalabas ng political leak na vlogger. Dahil unang-una ho, ang ginagawa ho nito ay para siraan ang sinumang may intensyon na tatakbo sa susunod na eleksyon. Punto kay Atong Remo. Ilabas mo nga yung engineer para makita natin at pupuntahan ho natin yan. Ayan, i-blow up mo. Meron ho dyan na inilabas ho ng political leak na 13 million na obal. Sa panahon ho yan ni dating Pangasinan Governor Amado Pogi Espino III, na kung saan matagal na ho yan, 7 taon na ho ang nakalipas. Nagpapahinga na ho yung tao, maganda na ho ang kanyang takbo sa buhay niya, bigla naman na ho inilabas ng political leak na ito na isang vlog dyan sa Facebook page na kung saan nasisira ho ang imahe ng ating dating gobernador. Sinasabi ho nila na meron hong certain ano ng pangalan doon na babae na nagsampa ng reklamo at hindi lang ho natin nakuha, titignan ho natin mamaya. Eto na, nahanap ko na. Ay, ito ho yung nilabas ho ng political leak. Lintik na political leak. Hindi lang daw simpleng magic trick, kundi talamak na pangkagancho sa kabandang bayan ang pinalutang sa mga kasong rap na kinaharap ni former Governor Amado Espino III kaugnay sa 13 million 2028 Region 1 Athletic Association Sports Project. Ito hong isang nagngangalang Michelle Anseleno ay nagsampa ho sa ombudsman na ang sinasabi niya na lantarang paggasta ng pondo ang lumalabas. Ang 5 milyong inilaan para sa 2 bleachers sa stage sa Alaminos na tinatansya ng mismong city engineer na 1.2 milyon lang dapat ang tunay na halaga. Wala hong katotohanan ho yan. At sinabi pa nito na tila nasayang lang daw dahil naglaho ang stage pagkatapos ng IRAA meet. May sinasabi pa siya dito na mayroong pang 8 milyong pinalabas para sa pagpapatag at pag-aspalto ng oval track. Na sinabi niya na para bang ginto ang ipinaimbak na lupa sa sobrang pagka-overprice. Pero doon ho sa ating pagsusuri at ating pagsasaliksik dyan, sa hinggil dyan sa inilabas ng vlog na yan, na political leak, na alam naman na ho natin
na ang mga nasa likod nito ay mga Doberman na mga opisyal na nandyan sa mga lalawigan ng Pangasinan. Hindi ho natin alam kung bakit ho ang aga-aga pa lang sinisiraan na ang dating gobernador ng Pangasinan na si former Governor Pogi Espino. Naaamoy nila siguro na habang palapit na palapit ang eleksyon ay nararamdaman nila ang pagbabalik niya siguro. Pero wala pa hong malinaw na usapan patungkol ho dyan sa politika. Magtrabaho muna ho kayo. Ang dami-dami niyong dapat na sikasuhin sa lalawigan, pero nakatutok kayo sa mga magiging kalaban niyo sa susunod na eleksyon. Dapat asikasuhin nyo dahil tag-ulan na naman, ang dami-daming mga lubak-lubak na mga kalsada, hindi nyo pa maayos ito. Tapos, uutusan nyo yung mga Doberman nyo dyan na atakihin para hindi nyo alam na hindi ko sinasabi baka magiging totoo yung suspetsa nyo. Punto por punto kay Atong Remo. At tandaan ho natin sa 2028 election, hindi ho, wala pa sa history ng Pangasinan na walang kalaban ang isang gobernador. Meron at meron ho yan. Dahil unang-una, presidential election ho yan. So asahan ho ninyo, ang aga-aga ninyong magpakalat ng mga baho ng may baho, kung kalkalin din nila ang baho ninyo. Yun ang dapat nyong sagutin. Dahil kayo din ang nag-umpisa, siyempre, tapusin nila. Kalkalan na ho, tupakan lay pitek, tapian nanananglan, usupay mangibabagay katuan. Punto por punto kay Atong Remo. At sa usaping sinasabing 13 million oval track sa Alaminos na iniugnay sa dating administrasyon ni dating Governor Amado Espino III, mahalagang manaig ang katotohanan kaysa haka-haka. Puro kayo suspetsa. Sa sistema ng batas, walang sinuman ang dapat ituring na nagkasala hanggat wala pang pinal na desisyon mula sa hukuman o sa kinauukulang ahensya. Punto por punto kay Atong Remo. Ang pagsasampa ng reklamo o paglitaw ng aligasyon ay hindi automatikong katumbas ng pananagutan. At lumampas ho, pagpapatuloy ho natin yan. Lumampas na naman ho tayo sa ating time limit at babalikan ho natin yan makaraan ng ilang patalastas. Punto por punto kay Atong Remo. Ang tubig ay isang mahalagang sustansya at gumaganap ng isang mahalagang papel sa katawan ng tao. Ganyan mag-alaga ang Rebecca's Purified Drinking Water. Rebecca's Purified Drinking Water matatagpuan sa 193 Amado Tapuac, Dagupan City. For deliveries, you may contact Matthew Mamorno at 075-515-8767 or 0917-508-0055. Rebecca's Purified Drinking Water. Mare! Kabigla ka naman, Mare, Grabe, gimanggana ka, Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga
talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglunsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House, sarap na abot kamay, lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Ang buhay kong minsan ay walang direksyon. Tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamtan ang nais. Kung may hirap daw ay may ginhawa. Kailangan lang ang sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo. Ituloy mo ang laban, bangon o pinmali. Ituloy mo ang laban, bangon o pinmali. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyu, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. So ipagpapatuloy ho natin ang ating pinupuntuhan patungkol nga ho dyan sa kinalkal nila, ha? Nung mga Doberman nang nandyan sa na mga matataas na opisyal dyan sa lalawigan.
Ang aga-aga pa lang kung ano-ano na yung mga pinapakalat yung mga hindi ka nais-nais na mga balita na hindi man lang makakatulong sa kabuhayan ng bawat isang Pangasinense. At sa ating sistema sa batas, walang sino man ang dapat ituring na nagkasala hanggat wala pang pinal na desisyon mula sa hukuman o sa kinauukulang ahensya. Ang pagsasampa ng reklamo o paglitaw ng aligasyon ay hindi automatikong katumbas ng pananagutan kung ang proyekto ay dumaan sa tamang proseso ng pagbili, bidding, implementasyon at pag-audit. Nararapat lamang na hayaang umusad ang legal na proseso upang matukoy kung may pagkukulang nga o wala. Punto por punto kay Atong Remo. Ang anumang pananagutan ay dapat ibatay sa ebidensya at hindi sa opinyon ng politika. At bilang mga mamamayan, mga Pangasinenses, tungkulin nating maningil ng pananagutan sa paggamit ng pondo ng bayan. Ngunit tungkulin din nating igalang ang due process at ang karapatan ng bawat isa na maipagtanggol ang kanilang panig. Ang hustisya ay hindi lamang tungkol sa pagpaparusa sa nagkasala. Ito rin ay tungkol sa pagbibigay ng patas na pagkakataon sa mga inaakusahan upang maipaliwanag ang kanilang panig. Punto por punto kay Atong Remo. Kung walang sapat na ebidensya, hindi dapat sirain ang pangalan ng sinuman. Punto por punto kay Atong Remo. Ngunit kung may mapapatunayang paglabag, dapat ding managot ang sinumang responsable. Punto por punto kay Atong Remo. At meron pa, hindi lang iisa yan na pinalabas nila noong mga nakaraang linggo na nakakuha sa atin ng pansin. Kung matatandaan ho ninyo yung mga nakaraang mga programa ho natin dito, Punto por punto kay Atong Remo. parang nasa Senado ho tayo. Lahat ho ng mga anomalya, mga irregularidad ng bawat isa ay kinakalkal nila dahan-dahan. Punto por punto kay Atong Remo. Meron pa ho yung inilabas nila na ilabas mo nga Engineer Nixon para makita ho nila yung ho mga nanonood diyan na meron hong nasa YouTube yan, i-blow up mo nga yan. I-blow up mo yan Engineer Nixon kung kaya. Punto por punto kay Atong Remo. Ayan. Sino ang balimbing? Nakalagay dyan. Resibo ng pagtatraidor ng mga leader sa Bayangbang. Dyan ho sila nag-umpisa. Ito hong political leak na kung saan ay inikasuhan ho si former Mayor Bayangbang Cesar Quiambao at ang kanyang kabiyak na si Mayor Niña Jose sa pagkamkam ng mga lupain ho dyan sa bayan ng Bayangbang. At napatunayan naman ho, narinig naman ho ninyo ang mga paliwanag ng mag-asawa na lumantad ho kayo kung meron ho kayong nalalaman at meron din ho kayong alam na sila ay nagkamkam ng inyong mga lupain, lumabas kayo, lumantad kayo at kasuhan nyo sila.
Wala naman hanggang ngayon. Puro lang kayo dakdak ng dakdak. Ilagay nyo sa black and white. Ilagay nyo, magreklamo kayo kung saan nyo gustong magreklamo. At haharapin ho nila yan. Sasagutin ho nila yan. Punto por punto. Ang problema ho dito sa mga Doberman, makakita lang ho ng kunting kibot, pinapalaki ho na nila. At we're praying and hoping yung agarang paglunas ng kaibigan ho natin na asawa ho ni Paul Baya na nandyan ho ngayon dyan sa may Region 1 Hospital na kung saan nagkaroon ho siya, natake ho siya ng tawag ho dito yung sa may utak. Nasa serious condition. So, hayaan mo, paring Paul Baya, at we're praying na magagamot ng agaran ng inyong kabiyak. Kay Atong Remo. Meron pa tayong nalalabing 13 minuto bago ho sumapit ang oras ng alas 11. At nakakasama nyo pa rin sa Himpapawid si El Presidente Nixon Dacal at ang inyong lingkod. Punto por punto. Kay Atong Remo. So yan ho yung mga nilalabas ho ng political leak. Yan ho sa mga Facebook na dumadaan, nakikita nyo na mga black propaganda ho yung mga yan. Kaya wag ho kayo basta-bastang naniniwala sa mga kumakalat na mga chismis na nanggagaling ho dyan sa mga Facebook page nila. Ito naman ipapakita din ho namin sa inyo kung ano naman yung katapat nito, itong political leak na ito. Asan yung kuan natin Engineer Nixon yung isa? Ito naman ay patungkol naman sa yan i-blow up mo nga yan. Tingnan natin. Sa lahat yan yan. Kayo na ho ang bumasa. Patungkol ho yan sa PhilHealth. Na kung saan nanggagalaiti ho yung ating gobernador na kung hindi kayo magparehistro, ewan ko ba kung bakit nanggagalaiti ito. Siyempre naman, ang bawat maiparehistro nila ay nakakatanggap ho ng 1,700 ang bawat isa na pwedeng maparehistro ho dyan sa PhilHealth na kung tawagin ay yakap ngayon. Kung kukwentahin ho natin na kung bakit marami hong mga munisipyo ang umaayaw na hong magpasakop sa ilalim ng administrasyon ng GICO ay dahil ho dyan. Na parang bakit nga pwede naman dumirekta ang bawat munisipyo sa PhilHealth kung bakit gumawa ho sila ng paraan para dumaan sa kanilang administrasyon ang bawat munisipyo at sila na ho daw ang bahalang maningil para doon sa PhilHealth fund na maibibigay sa bawat Pangasinense. Punto por punto. Kay Atong Remo. Kung kukwentahin nyo natin, kung yung 1,700 na yakap
na pagka-rehistro mo, entitled ka dyan sa 1,700. Kung ang mapaparehistro ho nila ay 2 million na Pangasinenses, i-times mo doon sa 1,700, ilan ho ang magiging kabuuan yan? 3.4, kateng-kateng. Punto por punto kay Atong Remo. Hindi naman masama yung plano ng gobernador na iparehistro ang bawat Pangasinenses para dyan sa programa niyang pangkalusugan. Pero ang nakakapagtaka nga ho, kung kukwentahin mo 2 million na Pangasinenses ang maipaparehistro mo at 1,700 ang mapupunta bawat isang Pangasinense, di ilan yon? 3.4 billion pesos. Punto por punto kay Atong Remo. Meron ho tayong 14 na provincial hospitals. Sige, assuming na lang. Sabihin na natin kasi meron na naman yung pinapagawa ho nila na mga super health center na meron kayong matatagpuan dyan sa bayan ho ng Umingan na kung saan sinasabi nila na magbubukas na. Aywan ko kung nagbukas na hanggang ngayon. Punto por punto kay Atong Remo. Okay, 3.4 billion pesos ang malilikom. Yung kabuuan ng 2 million na Pangasinenses na maipaparehistro ho dyan sa PhilHealth o yung tinatawag nilang yakap. Ngayon, meron ho kayong mga nakikita o nababantayan ho sa mga Facebook page ninyo na kung saan ang ating gobernador ay meron hong mga instrumento sa bawat mga hospital. Meron ho siya dyan na nakita ko na mammogram machine na ibinigay ho dyan sa bayan ho ng Bayangbang na hindi ho natin alam kung magkano ho ang kantidad o halaga ng mga makinarya ng mga hospital equipments na nakukuha ho nila. Punto por punto kay Atong Remo. Kung doon sa kabuuan ng 3.4 billion, hindi milyon billion, 3.4 billion pesos, ilan na ang naibigay ng provincial government na mga hospital equipments, lahat mga gamot, kaya ba niyang ubusin yung 3.4 billion na yon? Yan ho ang dapat na mga sagutin ng ating mga opisyalis na nakaupo dyan sa provincial government. Punto por punto kay Atong Remo. Pangalawa, asan ho yung accounting ng nandyan sa nakukuha nyo dyan sa quarry? Magmula noon, nung kayo na ho ang humawak ng operation ng quarry na yan, hinigpitan nyo, tama, maganda, tumaas yung koleksyon, pero pahirap naman sa taong bayan. Punto por punto kay Atong Remo. Ano pa? Yung koleksyon ho nyo dyan sa asin, yung asinan, dyan sa may Western Pangasinan, na meron hong kada harvest ay merong nakokolekta at nabebenta ng provincial government ng 20 million plus kada harvest season. Kailangan ho natin ng accounting. Dapat ho malaman ng taong bayan kung saan ho ninyo iginugugol, saan nyo ginagastos ang mga naglalakihang milyon-milyong na peso. Na tignan ninyo ang kabuhayan ng bawat Pangasinenses. Tama ang programa sa kalusugan, pero mukhang overpriced. Overpriced daw.
So yan ho yung yung sagot naman nung kalaban nung political leak, itong expose 2 ata to nung nakita ko ito eh. So yan ho yung mga nakatawag pansin ho sa atin itong mga nakaraan linggo ha. At meron din akong natutuwa ako doon sa isang inilabas din nung isang expose. Ilabas mo nga Engineer Nixon para makita nila. At meron na po tayong 4 na oras na lang bago mag alas 11. At abalang-abala na naman ho ang lahat na kung ano na naman ang kanilang isasaing at kung ano na naman ang kanilang uulamin. Masarap ngayon ang munggo. Kahit meron kang gout o arthritis. Ay, ano samlangan? Bakit? Ayan, i-blow out mo yan. Ito, blind item naman to. Blind item na kung saan, asan na ba yun? May blind item yan eh. Tignan nga ho natin. Blind item. Yung blind item dyan. Na nilabas. Hindi ko makita dito, Engineer Nixon. Yan. Sige pa, yan. Blind item sa likod. Ano yun? Tingnan nga natin dito. Ito. Kwan naman pala ito ng Pangasinan Expose 2.0. Na kung saan, meron ho siyang nilabas din. Ito yung sagot ng Pangasinan Expose sa lahat ho ng mga nilalabas din ng political leak. Kaya ho, ang naglalaban-laban ho dito ay itong mga Doberman ng bawat kampo. Blind item. Sa likod ng kapangyarihan, may lihim na pag-iibigan. Isang lalaking gobernador at isang lalaking mayor ay di umano magkarelasyon. Yan ho ang pupuntuhan ho natin bukas at maraming salamat ho sa inyong pakikinig at pagsama ho sa amin sa loob ng 1 oras at kasama pa rin ho natin sa technical side si Engineer El Presidente Nixon Lacal at ito po ang inyong nakasama sa maulan at malamig na panahon. Punto por punto kay Atong Remo. Ito po, si Atong Remo. Hanggang bukas muli. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE